Pinangunahan ni Acting City Vice Mayor SP Member Maria Rosendasa gindumara nga ika-31 nga regular session ng Sangguniang Panglungsodan Syudad ng Borongan agimbuhat ti SP Session Hall ang Biyernes, Enero at 30. Hini nga sesyon nag-aprobarin resolusyon ang konseho nga nagpaparigon ng Priority Executive Legislative Agenda o PELA ang Syudad ng Borongan. Ngan ginaprobaran liwat ang resolusyon nga naghahatagin otoridad ng LGU Borongan agin representaran ni Acting City Mayor Emmanuel Chusungco nga simula og magpermeng kasabutan Memorandum of Agreement a Civil Service Commission Regional Office 8 ang ganda representaran ni CSE 8 Regional Director Attorney Marilyn Taldo kasumpay pag-assign in mga kawan ng lokal nga pamunuan ng Syudad ng Borongan na CSE Eastern Summerfield Office agud makasuportan pagpapadangat in frontline ug administrative services nga basehan mga palisiyan CSE pagdetail and personnel. Samtang ang request an Office of the City Mayor in resolution nga mag-uutorisaran ang Acting City Mayor nga makapag-issue ng job order memoranda para job order workers nga charged to the corresponding funds set in enacted budget that city government agud masiguro itong pagpapadayon hit pagpapadangat hit kikinahanglan nga mga serbisyo intulong nga magbaralaod ang pinabora na sabi nga request. Samtang upat ang nagdesisyon nga halaton adtun baton ng Department of Budget and Management DBM nga ginaaro nga kasayuran ng buhatan ng City Mayor kasumpay han nasabi nga issue. Nga igin-refer ha Committee on Finance adtun 2026 annual budget ng Barangay Campisao, Barangay B, Baras ug Barangay Ando Island ug in-refer a Committee on Laws and Rules ang ginaaro nga legislative measure ang Barangay May Pangdan Council nga nan pagripason Barangay Ordinance No. 1 Series of 2026 at Barangay Sungko an ordinance granting monetary incentives and certificates of recognition to outstanding academic and professional achievers residents sa Barangay Sungko. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.